Ako Diyos, nagyaman kami iilan mo na alito. Kasi tarang niya ako Diyos, nagdinagilbag na mapasamak ng pangalandaw. Nagyaman kami ako Diyos, ni presensya maabot sa panamating hindi sa umay dalawang kami kapiting kapulat. Dapat pinagmamag kami. When ako Diyos, sinadayaw na pa. Pwede naminin na kami manipuli di tapo pag yung kuyot mo tapong bigyanas di diyak. Nagpalit kami ang pangangawa sa dita. Kaya po, itadayaw na nga ako Diyos, ipinita ako. Bigdigan nga ako Diyos, pinagibagay na namin kung nagibigyan. Nagkagyaman na pala ako Diyos, di pa. Pararaman ko kanya ko kasi di pa nakabalin ng nagkapuking ka. Kaputawan ka niya, lubigan ako kita. Nagyaman ako ako Diyos, iti blessing, kamay pupukpuk, karigiti amin ng mga bulon, karigiti nga sa om. Kung pamako Diyos, di amin nga tayo, kat kumintita kami lang ititulong mo, in Jesus' name. Amen. Kaya tayo tinabala ko pamalan ng mga. Thank you, everybody. Praise God. So, di ba ginadalan dito, at tayo pa itinadyosan ang panagiganyan. Itinadyosan ang panagiganyan. So, itinadyosan ang panagiganyan. Itidyos inang patapon. Itidyos inyanan. Ipalubos na mamayanak. Itimay sa agayan. At tumulungkin ka. Ikanyaman na sitwasyon ni Bidyan. Isod ka po na nga rin yung agayan. Importante na muna yung Bidyan tayo. Gaputan ni Diyos inang patapon. So let's begin in the book of Proverbs, chapter 17, verse 17. In the New International Version, it says, "A friend loves at all times, and a brother is born to help in times of need." And a brother is born for a time of adversity. So igayan, kat agaya, iti aming at tiyempo. Kaya hindi ka usap, kahit na yan at tumulong, iti tiyempo ibirigan. So iti gayam, kahit agayap, iti amin at tiyempo. This is so interesting because iti ayap kat saan lalang na parang talaga iti agasawa. Nung di kat agdaman iti ayap, alayin kapsatan. And he says, a friend love at all times. So ipaspasin mo na nito at ipanawan itirigat, kini ipanawan itinamay, iti panawan iti datos, kini ipanawan itinaimbag, iti panawan iti sakit, kini ipanawan iti saluna, iti panawan iti panagsangit, kini panawan iti panagkaawa, iti gayan, kat agayat, iti amin at tiyempo. Kaya iti gayan, kat tumulong, itong tiyempo at asapulan. Iti gayan, kat agda nga panayon na tumulong. So iti gayan, kat saan nga pumanaw, no iti kanito nga asapulan. Iti ganyan kung saan nga mapukaw, iti tiyempo nga kung iti panawan nga kailangan misulo. So iti ganyan, kung tayanak at tumulong, iti tiyempo ibirigan. Basta magkitaan tayo ijay New Living Translation, the same verse. It says, "A friend is always loyal, and a brother is born to help in time of need." So iti ganyan, kung kanayon ang nabudno, kaya hindi ka usap, kanayanak at tumulong, iti tiyempo akas kuna. So hindi ganyan kan kanayon ang nabudno. Nagdetak at nagbilang. Kaputan ng kanayon ka ang nabudno, kanayon ka ang matalag. So wala na at igayan kan kanayon ang nabudno. Iti Diyos tinangibaga nito nga dapat iti pud mo nga gayang dapat kanayon ang nabudno. Kaya kung kanayon ka na nabudno, kanayon ka ang matalag. So kita tayo in Message Bible, the same verse. He says, "A friend love through all times of weather, and families stick together in all times of trouble." So, iti gayan, kagaya, iti amin apanawan. Kaya iti pamilya ko nagtayo na natigkot muna yung itong tiyempo itirigan. Nagmayat ito ngamin iti panagigayan, kasla na katumbas na iti pamilya. Lukas na iti relasyon mo, iti pamilya, kat kasjaymat, iti relasyon mo, iti gaya mo. Kat dahil talaga yan, iti Diyos, irigalo natin ka, dahil talaga yan, nga tumulungin ka, anyaman, iti sitwasyon, iti biyak. So nagmaya, nagpintas nga manunutan, nagragsak, nga imagine nga iti Diyos, inigkan na tayo, iti gayan, nga tumulong, iti amin, nga panahon, iti biyak, iti anyaman, na sitwasyon tayo, iti biyak. So, mantudaw, iti walo, akababalin, iti na Diyosan,
apa nagigayam. Number one, true friend don't expect anything from you. Tipod mo agayam, kahit saan na anam-naman, dahil yaman, dahil ka. One of the biggest reasons why friendships dissolve is because you have this expectation. And when that expectation is not fulfilled, then disappointment is a result. So iti may isa, at adaptanan, arasun mo apay at ipanagkagayam, kat mapuka, unwa awan, unwa dissolve, kat kaputa day inamnamahon, iti dayta agayam. Kat itong dayta anamnamahon, kat saan na natupang, di tamatan, ati mapunamatan ang upay, kat iso, itiris ang tanay. You see, when you go into friendship always expecting something, then disappointment is the result. Kinapod mo na, awan iti kalintagang, amang inanama, iti dayta agayin mo. Awan iti kalintagang mga manginanama iti dayta atao. Ngamin, nunang namahan dayta atao nga umay, kat saan nga imay. Lukas dyan, di-expectaran na niya. Lukanayin mo, iti pagarot mo, at dalak na kakanayin mo tumutulong ka. Hindi niya man ang sitwasyon ni Tibia. Namnamaan lang ang kanayin ni Suna. Kat mo, tinamnaman pa niya na kanayin mo umay, kat mo saan kayo umay, di dapat na maupay ka. So, nung namnamaan na itamata kung ang kanayin na sumbatan na ki-cellphone na pumawag ka, ngamin ito nabatin na saan na sumbatan, di dapat na naupay ka. So, true friendship don't expect anything from you. True friendship does not expect anything from that person. So, tipod no ka ba nagigayam kat saan mo anong naman, iti anyaman, iti na itakatama. No kaya mo matulungan na kanigayam mo, ibagang tapno kitaan na, no anya ti mabalin na nga itulog. Saan ka nga tatang na lantan, anam naman ang matulungan na ka, hindi tuwa saan naman nga mo, no anya iti araminan na kita. Taptan mo, upay ka ako ng, saan ka nakayat na kayo? Nupudno ka pumahin, inaramit mo pumahin. Nupudno ka pumahin, di dapat inaramit mo pumahin. Kung inaramit mo pumahin, ako tinulungan ako. Yung mga kurena, naupay ka kanya. Yung putasan ko ngayon, namin itimay sa babanag, kaya dito nga saan ko man nga ako, kaya sugaya may importante nga parating ka. So tipudno ka pa nagigayam, kahit saan mo anam naman, iti anyaman, iti dayta ataw. Kasi dyan kakapsat, iti makon ko na nga pa nagigayam. No kaya mo balin nga napudno agayam, kahit saan mo anam naman, iti anyaman, iti dayta agayam mo. Number 2, true friend is compassionate and kind. Iti pudno agayam, kahit nakasi, kahit nasimpat. Kat magdaman iti kasapulan, daytoy alubong kata. Kasapulan na iti asip. Kasapulan na iti kinaaros, kahit kinasulat. So ipudno pa iti gayam, kahit naasip, naanos, kahit nasipat. Kasta iti kababalin, iti pudno agayam. Naasip, naanos, kahit nasipat. Number 3, true friend extend forgiveness. Ipudno agayam, kat iya katitub na ipasensya mo. Ipudno agayam, kat saan na talinod, iti kasasaan, saan na ka apakawalan. So, when you become a true friend, extend forgiveness. Isa na ito, iya katitub mo ka rin, iti pasensya mo. So, ipudno agayam, kat iya katitub na iti pasensya mo. Number 4, true friend rejoice with you. Tipudno agayam, kat makipaglaguken ka, kat makipagritnakin ka, no adda iti pakarigataw. At ito may sabanan, may papan itipudno agayam. Ito na dati na isang sangayan, ka napasamatin ka, makipaglaguken ka. Kat ito na dati iti madiwon, no saan may pardag na napasamatin ka, makipagritnakin ka. Ito ni gayam mo, at nadaan, iti sanimpuan, uno ni gayam mo at naipromote, uno na adaan ni kinapintas ng trabaho, kung ay ka na makasanit, kaputa makipag-graduate ang timuana. Ngayon saan nga kasta, itao tata, kaadwan tatakot nakasarili. Lumagod daw na may promotor ka, lumagod daw mas agenso ka, makabalan na, aburito ka. Pirmi na agaburito ka na makabalan na, amoy ko na na, congratulations, kuna na, ngayon unag na,
kat saan nga iso, itipudno, makababalik, itipudno, kagayan. Kapag experience tayo, ano nagigita tao nga, ang pangarap. Nga una lang, makipagrampo akin ka, nga saan kaya, taan na iniapat. So, ibagbalang na tayo mapanagigayan, to Jena Diyosan na panagigayan. Saan nga iti, kasla iti panagigayan, iti na ito yung lubong. Ngamin iti panagigayan, iti na ito yung lubong, at da iti laog na nga apan. Saan na nga maragsakan, nung umasasenso pa, iti biyan. So, masapang ang maawat ang anananay, at ipudno ang panagigayan, kat nakipagrampukin ka, nung umasasenso pa, iti biyan. No, at i-blessing king ka, no, iti Diyos mo na tatan, isaat ka na, bali na kastoy, siyempre, urayang matibatan mo, no, kaano mo, ichiwagas nga, isaat na nga niya ako, itinayta, nakasasahan. Ngayon, no, iti may sa kapanagigayang itilugo, handa nga maawat, ang iti pa po na sitwasyon na niya, nakarami din iti Diyos, itibiyag tayo. Ngayon, ang dati pang isaad-saadan, iti Diyos ka na tayo. Kaya saan tayo magpapada, iti mapunang ang pag-isaadan ni Apo Diyos. Ngayon, lagi tayo talag tayo ni Apo Diyos, at dati yung tiumiso, nakasasahan. Ni Apo Diyos kat inkabil na tayo isidong na kat kaputan dati yung isidong ni Apo at data na tayo pitiran o nga mabalin na tayo imakipagran o itidayta nga gayang tayo. So agbalin tayo nga na put mga gayang kaputan na awatan tayo nga di Diyos di maging kontrol iti amin nga banan. So kasta kakapsa iti put mga gayang kat makipagran o intun umas asenso pa itibiyag. Intun adda iti napintas ko na pasamang itibiyag mo makipagran o kinda. Kinkastaman nga adda imadi na pasamang kinda kat makipagrit na kaya. So di Diyos kat insabot na iti gayan na adda na tumulungin ka iti panawon iti rigat kini panawon iti namay. Panawon iti dakas iti panawon iti neiba. Iti ano nga panawon? Panawon ti panagsakit, panawon ti panagkatawa, panawon ti sakit, ti panawon ti sarap. Amin nga panawon iti Diyos insabot na ita nga gayan na tumulungin ka, mang-encourage kin ka, mang-pabigsakin ka, mang-pabilod kin ka, mang-encourage ka. Kaya agrag umat na adda iti pakaragsakan, no adda iti blessing kin ka. Ngayon kalpasan na gitirigan, iti Diyos ikabil na ka, iti nagpintas na kasasaan. Ikabil na ka, jibaro ang tuban, iti masakbayan. So iti Diyos insabot na iti gayang nga mga andingay kada tayo. Iti Diyos impalubos na mamayana, iti gayang nga tumulong kada tayo, iti chimpo, iti riga, kinamay. Malagit ko iti napuuran iti nagbalugang iti adungan tawen. At na naging kakapsa, ngayon may nangangandingay kanya. Kinagyaman, may saning brothers of the street, binanbantayan na iti nagmamagal. Brother Edgar, hindi ka na kayo makapsa. Kinagyaman ang tanda kayo, nga gagayang, nga mang-encourage kanya, nga nagtarigiti tayo nga, saan kung kaya pwede mo na mag-serving, agyaman ang tanda kayo. Diya presensya yun, kaya isulit pwede mang-encourage kanya, takmo'y bagat iti nag-imbag na dama, nga iti Diyos, imbrigalo na, iti anak na nga ni Apo Isus, at siya sino man mga plunting pa na, kahit saan namatay, no di kat madaan, hindi biyag na nanayon, kahit kapatay na plun tayo ni Apo Isus, na isalakan tayo, napakawan tayo, naagasan tayo, nawayawayaan tayo, nabindisyonan tayo, kaya narapasan ngayon sabot iti Diyos di amin na kasapulan tayo may bahay, kapatay nawat tayo ni Kristo, as panupot yung isalakan tayo, ni Kristo at dad ka na tayo, kaya puna na amin, nga na espiritual na bindisyon at dad yung langit, kaya at dad amin kin Kristo, kaya kung inawat mo ni Kristo, kaya kapot at dad ka ni Kristo, amin nga na espiritual na bindisyon at dad yung Kristo, kaya adda ni Kristo kada tayo. So adda kada tayo ti amin nga klase iti bendisyon ang espiritual. So kumpleto iti biyag tayo kaput adda tayo kay ni Kristo. Amen. Amen. Praise God. So malilayaw ni Apo Diyos iti amin nga tiyempo iti biyag tayo iti Diyos ket amuna no anya dagiti kasapulan tayo. So insabet ni Apo Diyos iti gayang kaslang in parehas na kayo nakasta iti pamilya nang pasunod iti relasyon mo iti pamilya kat kasjayman di mauna nga relasyon mo iti daytagay mo kaputa daytagay kat adda na tumulong anyaman iti sitwasyon iti biya adda lamang paragsak ken makipagdirek na anyaman iti sitwasyon iti biya. Number 5, true friend, listen intently what you have to say. Ti pudno gayam kat denggen na analaing no anyang iti bagan. Kuna ni Dale Carnegie, you are a good communicator when you become a good listener. So nudungod ka anaymbag na imbagmat ipanangibagang itinangag mo. Nudungod ka anaymbag na imbagmat iti panangikasabang itinaimbag agamag. So dungod ka analaing. Dungod yung nalaing kahit na sa uwan, kahit saan ka nagdudumog, saan ka sa balay kikitam, saan ka nakikitam, saan ka cellphone, but be alert. Kahit dungod ka na nalaing. Maintain eye
no kasalod kita ang diag sa sao. As di ka absat, iti naimbang nga agdungan. Kaya iti mauna nga pudno agdungan. Dikit kita ang diag sa sao. Ngamin, nukit kita ang diag ismurag sa sao. Naglakang nga maawatan. Ngamin, iti mata, dahil iti waman, iti mauna nga panunod, spirit, iti karambatay. Dahil iti man-receive ka rin iti na dumang informasyon. Nga, no, sa bali iti kitaan, no, agsasaw iti may sa kayo, haan mo nga maawatan namin, di ba po na ngayon magana. Kasi ito ni padamag mo iti sa bali, ito iti panangin, padamag mo, kapunta saan mo nga naawatan nga nalain. So, masapon nga dyan sa sao, na-focus na iti matang, iti di dyan nagsasaw. Tinisunay natin manipakita na sika at interesado, iti na ita, nagayin mo. So, no, tigayin mo, iti kayo sa istoryam, kat no, nagsasaw, iti kita na, no, nag-self-self-for, kahit nasawang saan may interesado, iti magbaga, kahit nasawang saan may sulita, iti pudno nga ganyan, nga para kita. So, iti pudno nga ganyan, kat denggan nga, nga nalaing, noan niya, iti ipagbaga. Amen? Amen. Number 6, true friend. Number 6, true friend, help carry your burdens. Tipod mo agayan, kat tumulong ang mga wit kadagiti dadagsan mo. Mabalin na awan iti kwartana na pagbayad iti bil mo ti ospital. Nga pagdangag kakararag, nga adaan pamati at ti Diyos isabot na iti amin at asapulang. So iti gayan, kat tumulong ang mga wit kadagiti dadagsan mo. Dahil ta iti pudno pagayan nga inisabot iti Diyos. Agyaman tayo kinakapod Diyos. Tayo sabot na iti gayan nga tumulong ka na mga wit kadagiti dadagsan tayo. Saan mo ako na mga kasapulan ti gayan? Iti Diyos yung bagana, kasapulan tayo iti gayan. Iti Diyos yung sabot na iti gayan, yung parehas na kagapas iti pamilya nga tumulong ka na tayo. So dahil tayo gayan, kagdapatan iti biyak tayo. Iti Diyos tinang pataw, iti dayta agayan. Isunang iti tumulong. Isumahan mo balbaliwalaan ni gayan mo. Respektuan ni gayan mo. Kapot ay sunay ta, iti intan, iti Diyos. Saan mo nga ngawan, saan mo nga bulbultitan ni gayan mo. No di ka, ay mo isunang, respektuan isunang. Kaya saan mo nga naman ang kanangin ni gayan mo, no di ka ikakararag mo. Kastamag kanya na, ikakararag na ka mo. So, numan pa inay tanga gayan mo. Nakawan iti kwartana. Numan pa inay tanga gayan mo, kung saan na nabagnan. Ngaman mo, gapot at Diyos kinsaad na kinka, dahil talaga yan. Kaya amo tayo masanda nga iti kwarta, iti magsulbat, iti mapuna nga problema, no di ka iti Diyos, kinsaad na dahil talaga yan, nga isu, iti agkarkararag, na daan pamati, na iti Diyos isabot na, iti amin nga sakulang. Numan pa hanggang kapo, iya mismo nga bulsa, dahil talaga yan, iti pagbayad mo, iti bill, iti ospital. At dapat isu na nga agkarkararag, nga iti Diyos isabot na, iti amin, kaya mamati, nga iti Diyos mga isabot, iti amin, nga kasakulan. So dahil na, iti may kababanin, iti may isa, nga ganyan. So, masapol nga bibigyan tayo diyan, nga nagapu iti may isa, nga ganyan. Tap naman, may encouragement kay Jai, nga ganyan. Amen? Number 7, true friend, send up prayers on your behalf. So, iti po ko ganyan, katikang kararagan na ka, iti Diyos. Iti po ko ganyan, katikang kararagan na ka, iti Diyos. Praise God. Nagmayat tayo di kakapsat. Di saludsod. Ada kani ibigay mo ang mga kararagan ka. Nagransak na panununan, nga dahil mga kararagan ka niya. Amen? Nagragsak ka panununan nga dati mga kararag ka na kayo. Kaya kung ay magagara kayo, asyak kinig pamilya, kaya kararag nila kayo. Itintiro, apasag, ititabo Christian Church. Kaya nagyaman kami nga, kaya naragsakan ko na naman panunod, nga da kayo, pamangikang kararag ka na kami. Amen? Praise God. So itipod mo ang ganyan, kaya ikang kararagan na ka, iti Diyos. Dahil tayo tinambor sa yan, itipod mo ang ganyan, katagda na mangikarkararag kita, mangibabalag kita, ibikararag, kasapulan ibikararag. Awan ni tao nga bibiyag, no awan ni ibikararag. No awan na ni mangikarkararag kita, awan na nakaya ay bibiyag. So nga kasapulan ibikararag. Kasapulan ibikararag yun. So ang kikinararag kayo, kapsa, gapo tayo sulit ko ibibili ni Diyos, nga kikinararag kayo, at lalo ta makita kayo, at dapat sa ibigin mo. So awan ni tago kung parin, bigilubong, no haan nga gapo ibikararag. Iti Diyos kinsabot na nila, amin na kasapulan, gamit ikararag,
Kasi kakapsa na ikararan. Diyan pa nagyaman tayo. Diyan pa nang bigbig tayo kanya ako Diyos. Diyan pa nang apresyar tayo kanya ako Diyos. Na itinag-imbang na imay ni Diyos. Iso di mangidaldalan, itinay tamagayin mo. So kung ang ako Diyos, agyaman na itibiyag na itinang kapsa. Na itinag-imbang na imang, iso di mangidaldalan na ito. Agyaman na ipa nang bibless mo kanya na. Agyaman na ako Diyos kahit makipagkirag. Huwag kanya na. Kaya sunod at mag-biblessa. So, naaramitan na ito eh. Dito mo na makita niya ako Diyos na nakasagana ka nga may puno. Nakasagana ka isang pag naman niya ako Diyos, ito'y baruan at di masakpayan ngayon sagana ni ako Diyos. So, dahil di ka magsakit, saan lang na digayin mo, iti tutulungan, di ka kararang mo isunod, di ka tutulungan magdarang, iti mismo ang biyag mo, kaputa, di ka makita niya ako Diyos, nukasano ka nga matanag nga gayang. So, iti puno nga gayang, kahit di ka kararagan na ka, iti Diyos. Number 8, true friend, lovingly, will point you back to Jesus. Ipuno nga yan naayap. Iturong na ka nga isubli kin ako Jesus. Nung may tigkol ka, ipuno nga yan kag saan na nga ipalubos nga maya dayo ay ni Diyos. Doon di ka naayap. Iturong na ka nga isubli kin ako Jesus. Ipuno nga yan saan mo mga kas hindi kapalulutan hindi ba isang nagawa? Tumalina. Saan? Tikod mo magayon. Kag aramidon na yamin na kabala na. Naayap. Iturong na ka na isubli ginako Jesus. So aramidon na. Iti amin kakabalan na. Tapo iturong na ka na isubli ginako Jesus. Kasta iti pudno ang panagigayan. So iso na ito iti nagtutumpok. Kahit po ay magbaga na kayo. Gamit iso na ito iti kaya iti Diyos. Nga nagbang tayo nga maawakan. Payan iti panagibigyan tayo tinaibigan ng trabaho hindi daga. Nakatalo na iti trahedya. Nagagano iti modus operandi iti tiyaw na. Inaadal tayo di Sunday, awan iti makabalin na magpasakit ka na tayo. Kaya naadal tayo nga na tayo kung tao, adal iti karawag, adal iti physical na bagi. Kaya dahil iti physical na bagi, lumasaktan, adal iti espiritu tayo na agibtor. Nga awan iti mabalin na agibtor, kung iti espiritu tayo iti masaktan. So, sa atin na ipalubos na iti espiritu tayo iti masaktan. Kag iti Diyos, in sabat na, iti mapuna magayan na mangliwliwa kada tayo, mangin-encourage kada tayo. So, kasapulan tayo, iti mapuna magayan. Kag dayta, iti panagigayan, nga napudno, nga ibagbaga ni Apo Diyos. So, tata, apay nga kasapulan tayo, iti gayan. Kag ano nagiti ang tao nga sandan nga kaya iti gayan. Ngamin, at nagiti gayan nga nagpasakit ka na pada, nagiti gayan nga nanglupo ka na pada, isot ka muna nga napupay na, kag saan na kaya iti gayan. Nga ibagat kin kakapsat kin gayan, akasapulaw iti gayan. Kasapulaw iti gayan at tumulong kin ka. Ti Diyos, insagot na iti gayan. Kat naadal tayo manipon iti biga at ti Diyos tinagpatawag iti gayan at tumulong kin ka. Ken aramatan iti Diyos na agdan at makasagpat ka, di barubat-ubat, di masaktayan. So kasapulan tayo iti gayan at tumulong ka na tayo iti tiyempo, iti rigat. Awan iti tao magbibiyagatan may susunod. Kasapulan tayo iti gayan at tumulong ka na tayo iti tiyempo, iti rigat. Kaya tinagmayat na pilyang magayan na mula na iti Psalms chapter 1 verse 1 to 3 iti pilyang magayan kaya diyay tao nga arda budang na iti Diyos. Diyay tao nga bigbigan na iti Diyos. Kaya kaputang na ita tao bigbigan na iti Diyos. Dahil ta kaya pudno nga gayan. So kasapulan tayo iti gayan at tumulong ka na tayo iti tiyempo, iti rigat. Kasapulan tayo iti gayan nga mang-encourage ka na tayo, mang-pabilig, mang-papilista ka na tayo. Indun umay, dagiti padas iti biyak. So kasapulan tayo iti gayan nga mangikarkararang ka na tayo. Kasapulan tayo iti gayan nga tumulong nga mangawit ka na iti dadagsan tayo. Kaya kasapulan tayo iti gayan nga makipag-grant-o ka na tayo. So, the blessing, awisan mo iti gayan mo. So, makipag-grant-o ka ni kaya mo. Kasi kasapulan tayo iti gayan nga mangikarkararang ka na tayo. Kaya mangiturong ka na tayo na mangisubli kaya na ako Jesus. At dalagin iti tiyempo nga, saan mo nga ngayon kagsabi? Diyapod mo nga gayang kumay, brother. Saan ta at saan ta ang matras? Kadagin ka rapata, at tuloy tayo pamali. At tuloy tayo magtulong kina ako Jesus. At ni ako Jesus. At magdata kina ako Jesus, kompleto inibiyag ka. Kasta, hindi mapuna, na puno na kayo. Sana may baytan na may wawa. So, tayo mas nawa ka sa tumapay nga dahil inumutibiyang. Kat pilpilitot na kayo, ngayon tayo, iti balay, iti Diyos. Padayawan tayo, iti naman sa iso aming nagda. Iti mo ko na nga ng damili, kaya tayo, iti amin nga kasapulan tayo, nga may paay, iti biyan. So, kasapulan tayo, iti gayan, nga manging-encourage ka na tayo.
mangikagkararag ka na tayo, kaya mangiturong ka na tayo, na mangisubli, kaya na Jesus. So, absat kin gaya, no, adaman dyan gaya mo, awan at dito, inka, guyudam isunan, kaya isubli, kaya na Jesus. Dahil tayo ipagrado nga, nung unang masikap at mapalag ka na gaya, mapalag ka, kinigayin mo, kaya kanayan mo ang digayan ko, unang na dyan, Hebrew chapter 10, verse 25, saan tayong kabaybayan, ipanagiging mo tayo, aglaro kang tiyempo, itiyempo at asinigan, at dan na gini amin nga pagkalisinang, kaya tunay ni Diyos, iti pagdarik matlang ka gini mata, iti Diyos ka tumay, puyugan gini arang bawa, iti timog kapityan, kaya tayo, na namati kini Kristo, may sabon tayo diyapo, at kadwa tayo ito diyapo, iti unos di panagagyo, at buy-buyan tayo, iti kinasaya, iti diyapo. So nga sikaw, na isahat ka na ganyan, iti may sarap sa, dahil ka ganyan mo, saan mo nga baybayan, amayan tayo iti Diyos. Ibagatin ka, no baybayan, dahil ka ganyan mo, nga mayan tayo iti Diyos, na ure saan na matigim-gim mo, kibis mo ang kapamilya, ure saan na matigim-gim mo, baybayan na saan ka, nga budno ang kapamilya, saan ka, nga budno ang ganyan, kapot ang buhay-buhay na talikapsak mo, nga mayan tayo, iti sidong iti ako, iti budno ang ganyan, katnaya, iturong na ka, nga isupli, kaya ako, Jesus. Kahit maklunin nyo rin ako na yung matitigan. Praise God. Ikaw tayo magkinabata ka pa. Kaya hindi mo magpapagdala mo. Ramdaman tayo na ako, Diyos. Tayo nagaluan na tayo, inipod-pudlo agaya. Glory be to God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Agyaman tayo kanya ako, Diyos. Inikan na tayo, itigaya. Nganayat, naas, naanos, kaya mag-encourage ka ng tanangin ka natin. Sige ka sa ingkas mo, kaya ako Diyos. Mabalin nga hindi ka manunod at saan mo na kaya titigayan, kapo tayo sumunod na makasapasakpan na ka, nga may bagating ka, hindi Diyos, insaan na, dahil ka magaya ka. Agyaman ka kaya ako Diyos. So dapat ikurso, at kursi ka tatag, na maadaan hindi pa mo na magaya, kapo tayo, tigayan, nagkasapulan tayo, itibir. Insa pati ni Diyos, tigayan. Natumulo ka na tayo, itanyaman mo sitwasyon, itibir. Di ba mo nabito ka? Thank you, Jesus. Hallelujah! Glory, glory, glory. Yes, I love you. I love you, Jesus. Praise God, praise God. Tawagan natin kasi nila dito.
kami lang po Diyos, hindi kaya, kahit sabat mo ka na kami, at tumulong ka na kami, hindi tiyempo hindi. Agyaman na ako Diyos, tigyan ka hindi nga kakap sa tuwa. Kaya parigagaya ka ako, kaya ayan pukat ka na yun, ganda ka na po. Nga may bugbog ka na po. Ngayon, hindi magdad ka na po na dimintisyon. Magdad ka na po na nisabi. Kaya mag-isabot niya ako ng sabunan na niya. Agyaman kami ako Diyos, hindi blessing mo. Agyaman kami ako niya. Agyaman kami ako Diyos, ni presensya. Magkanayin ng dama na kami. Agyaman kami ako Diyos, patibiyang hindi ka tanda amin. Dada po na pinihin. Naging magkawa ako Diyos. Bibigan niya ako. Naging ikinihing pag mo. Agyaman kami mo na eh. Tinaliman din na ano na ako. Masikat din ang patao, binigay niya. Na mag-encourage ka na kami. Magpapigsa ka na kami. Kaya ito naging ibaga sa tibiyang. Tinaliman na kami ginagawa. Agyaman kami ako Diyos. Hindi ka na kami niya. Na magpatibigyan ka na kami. Magpabiling ka na kami. Tapos umigsa kami na ako doon mga pagkalilag kami ng mga matikig ka. Agyaman kami ako Diyos. Wala. Pwede magkawin. Kung kami ni amin na